Ito ang Mornings with GMA Regional TV. Mapalad tayo this morning mga kapuso dahil magkakapanayam natin ng gobernador ng Ilocos Norte at matanong natin kung ano-ano ang mga programa na kailangan niyang ipagpatuloy sa kanyang ikalawang termino sa Kapitolyo at kung ano pa ang mga bagong programa o proyekto na nais niyang ipatupad sa kanyang panunungkulan bilang gobernador ng probinsya. Mga kapuso, let's welcome Governor Matthew Marcos Manotoc. Naimbaga-bigat na GovMat and welcome to Mornings with GMA Regional TV. Naimbaga-bigat CJ at sa lahat ng mga viewers po, magandang umaga po at thank you for having me po. Alright, unang-una Gov, kumusta po kayo? Ilang linggo matapos ang eleksyon? Okay naman po. Back to work po. Of course, tuloy-tuloy noon po, never naman nag-stop. But now, talagang fully back to work. And syempre, may halos over 1 month pa nitong term. And gusto po namin mag-finish strong and of course, mag-prepare for our next term come July. No? Alright, bago kayo naging governor, Sir Matt, unang naging governor ang iyong uncle na si incoming President Bongbong Marcos. Of course, your mom, Senator Amy, Manang Amy. Kanino ka humuhugot ng inspirasyon para may pagpatuloy mo ang Marcos legacy sa Ilocos Norte? Opo, well, of course, kanilang dalawa po, no? Of course, my mom, or Senator Amy, and my uncle as well, our presumptive or President-elect, Bongbong Marcos. And syempre sa aking lolo, no? The legacy and memory of Apolacay, opo. And well, siguro directly, no, on a day-to-day basis, masasabi ko po ay ang mga kakailian ko, no, na nandito po sa Ilocos Norte. Talagang grabe po ang suporta at pagmamahal nila sa amin. At kaya naman po sila po ang inspiration namin para magsilbi sa probinsya at mas importante sa mga kakailian po namin. How do you feel, Governor Matt, na ikaw ay pamangkin ng incoming President of the Republic of the Philippines? Paano ito makatutulong sa liderato mo bilang gobernador ng Ilocos Norte? Well, syempre, happy and proud po ako sa tito ko. You know, it's been a long time coming and talagang sa tingin ko lang po, he has earned this, no? And we're all very proud. The family is very proud of my uncle, and we're all here to support him. Ano-ano yung mga proyekto ni BBM sa Ilocos Norte na hanggang ngayon ay tumatak sa mga Ilocano at nais mong ipagpatuloy sa iyong second term as governor of the province? Opo, well, kilala man po si Uncle Bong, no, or si President-elect BBM for facilitating, no, at welcoming and attracting itong windmills natin, no. I think it was the first windmill in the Philippines and one of the largest yata in Southeast Asia. At ngayon naman po, tuloy-tuloy po yan. In fact, nag-expand ang mga renewable energy companies dito po sa Ilocos Norte. Sa nakalipas na 3 taon ninyo sa Kapitolyo, ano-ano yung mga programa o proyekto na ginawa ninyo at ipagpapatuloy nyo pa in the next 3 years? Well, actually, CJ, before COVID pa nga, ang tutok po namin talaga is ang mga hospitals. We were more prepared, no? Kasi our hospitals were in the process of being improved,
rehabilitated. Of course, the tourism industry, no? Gusto ko lang magpasalamat sa atin na tourism department led by Ayan kasi talagang they were very hands-on and proactive. No? May pay now, work later program sila where kami po ang nagbayad sa lahat ng mga tourism workers. And of course, sa agri. No? Kasi pagdating po sa ekonomiya natin, agrikultura at turismo talaga ang kumbaga twin powerhouse sectors. No? Governor Matt, hindi lingid sa marami na sa nakalipas na ilang dekada, nababalot ng samot-saring mga issue ang pamilya Marcos. How hard it is to face all of this? Paano niyo hinaharap bilang isang pamilya ang mga isyong ibinabato sa pamilya Marcos? Well, CJ, medyo sanay na po kami. No? Ever since ganun na po talaga. Okay na po yan. It's natural. And as I said recently, kumbaga, our differences make us better. No? At ito pong mainit na debate ay siguro ang dahilan ay kasi mahal po natin ang ating bayan at ang kapwang Pilipino. So, we move forward sana together kahit may mga disagreements po tayo or differing opinions. All right. Lastly, Governor Matt, your message sa ating mga kababayan dyan sa Ilocos Norte. Go ahead, Gov. Naimbaga-bigat. Unang-una, Diyos ti Agnina. Maraming salamat sa suporta throughout the years. And pasensya na po. You have me for another 3 years. But I promise na gagawin ko po lahat ng kaya ko po for you. And rest assured na nandito po ako to address your needs and to help develop Ilocos Norte into the province na talagang gusto po natin lahat. Maraming salamat po. Alright, maraming salamat na Gov Matt. Ingat kayo lagi and regards sa mga kasama natin dyan. Maraming salamat po. Ingat po. Mabuhay po. Diyan lamang po kayo mga kapuso, magbabalik ang Mornings with GMA Regional TV. Ito ang Mornings with GMA Regional TV.